So nakakalungkot habang tumataas po yung presyo ng bigas, meron Correct. naman pong nananamantala at Ining meging reaksyon ng Senator Francis Tolentino dikil kang anomalyang malalyari kanukeng National Food Authority o NFA. At tatanda na nga niyang Lunes 4 na ning Marso niyang deluman ng preventive suspension ning Office of the Ombudsman, the NFA Administrator Roderico Bioco, ang poreng dinala na 38 opisyalis. Iti kabang investigahan ni Ombudsman ng pamamisali ng 75,000 na kaban na ning abiyas, iba't kim buffer stock ka rin private buyer sa magkaalagang 93.75 million pesos o 25 pesos kada kilo. Agpangking senador, kailangang ungkatan ng proseso na ng NFA at milyaring mepi sa lila rin buffer stock ka rin private traders. hindi natin alam, baka hindi ito yung first time Baka meron na nangyari before, so malalaman natin sa isang Senate investigation po tungkol dito. Pauli na nini, may kasarili ako ng investigasyon ing Senado. Baka itong darating na linggo, kausap ko po yung chairman ng Committee on Agriculture, Senator Villar. Pagka itong darating na linggo ay merong investigation patungkol po dito. Kaya be Jennifer Salenga, ako po yung Gakain Talasuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen.